Kabarangay ko talaga siya. Hanapan ko siya ng ebidensya sa mga ipinagbibintang niya sa amin. Sabi niya, yung aso daw namin, adik. Oh, hindi kaya aso. Ang tawag doon? Yung commander namin, sabi niya, adik daw. Lumayan, ang bakit nakita ba niya nag-aadik? Wala naman kaming ginagawang masama. Tumulong lang kami. Ngayon ko lang nalaman na kapag matulungin ka, masamang tao ka pala. Ngayon ko lang nalaman pag gumagawa ka ng kabutihan sa kapwa mo, masama pala. Hanapin ko pa yan sa Bible, yung verse na husgahan mo ang lahat ng tao sa paligid mo. Pero okay lang. Nag-move on ako. Tayo nagtalong. Tayo nagtalong na mo. Diba lamig tayo? Noon pa ginagawa ninyo sa akin. Ginawa niya panirang kuri. Sabi, kaya, pag hindi siya tumigil, bubuga daw siya aso. Padimanda ko siya. May ebidensya ako. Kung nanonood ka man, alam mo na kung sino ka. Hindi ka susuka. Hindi ka Panginoon para manghusga.
kuan ba? Mag-focus kita ka? Ano ka na, ano? Mag-focus ka sa imong kuan. Yan mga tentasyon gid na. Naabot sa imong kinabuhi. Ano ang gid siya? The pastor said, pinangga ka sa Ginoo. Ugatagan kag daghang problema. Hatag na nga sa imo ha. Kung asa ni mo potom. Na makaya ang mga problema nga naabot sa imong kinabuhi. Daghan na kayong pagsubok sa akong kinabuhi nga nalampasan. Okay? Dahil ako eh. Tawag usap. Habol na mo daw ang ipon. Wak-wak na muro ka. Naantay ninyo guys. Ininda, salamat sa mga isda sa magpagpamalingki gapong adlaw. Sige hapon. Hapon, kayaw. Ano ko ng hapon? Amalingin. Salamat sa mga isda. Gusto ka man tungol. Napay pandere o. Sa mong giloto din talong gabi at Imelda. Lamia, ani o. Ano kaysa? Ano ka ano? Ang gulit ang ito. Ang tayo guys. Pinabrera na mo sundan. Ginagod mo pwedeng dato o. Ito pa na siya. Ano kailangan? Kaon na gana. Gana may kaon. Tubig-tubig rami. Ito pinaka... Maunang ka na. Mabulang na gusto balik-balik ko na ako. Bukan istorya. Ano ba siya? Magtulo na yung lupa. Alam mo, wala bita may kaon na. Dito maritsa, basi ma-absent pa ninyo. Alas 4 pagod. Alas 4:40. Kaon na gula. Ato na yun. Abot, naglangaw lang nga. Tumilis dalan. Wala si Chokma. Wala ito kaon. Inom-inom ng tubig. Mas Lawrence na. Luto na tubig. Paminom ng hubad tubig. Bakit na ba magkikaon? Ang kaon kaya ko anihan. Tumangata lang. Malawig kong Lawrence sa ano. Tahunan o. Pwende. Ang dalawa kong kaon. Pagkulat ko kong kaon yung pen. Ang kaon pa ka. Pasensya na kayo mga panang malalim kayo po. Lagan lang ko siya itong panahon. Pero nakaya na po ba ya? Maka ng 1 week pa naman na. Wala kaon. Kung sa angkol pa nimo, maikog na lang ko daw siya makaon dito sa yung trabahoan. Eh, wagod may kaon. Maya ko daw na. Katulugan niya mo manghod ba? Napasikiya, nagtutoy. Bibi lagi ka nang malam kung bibi. Sige kung siya, meron yung sige na. So kapil na gud ko nga. Gutom na gud tayo. Katungad pa eh. At-ad ka ba siya maagtad ng merch ah. Dagan-dagan tama to. Agtad ko kanya. Nalagay sa kabalonan. Naman ko nga. Gilang ka mga kanon rundi. Unya lang yung gabi eh. So, lagan ba ka to? Ano naman to no? Ayun mga tentasyon. Bagalo ka mga bad people sa una nga yung mga nabaytag. Magdagihapon. I-trigger ka. Magdagihapon. Tumito. Ito mo nakaila eh. Naawa ko, Facebook ang akong Facebook ang live ko yan. Stricto naman yung huyag. Stricto pa siya yung channel. Pero okay na nga, stricto di nabakos siya. Salamat din sa imo daw. Kung ikaw kan, stricto lang ka din ha.
May kayo masabang. Kasi wala ko makati. Ito Ah, tingin ko lang pupus ako ulit na. doon. Kasi hindi nag-ulit. Nanawag ang ulit. At naiyan. Diba dito? Ginawa ko kapatang dito ko. Ang pressure na gusto yan dito. Balik ko tayo. Wala nang gusto ko yung empty. Hindi ko nag-ulit. Hindi ko siya nag-ulit. Wala nang gusto ko. Ito yung pabalik ko. Kaya malaki. Siguro. Kamu kita ini mau jadi mau gawan itu mana itu saya masih pada itu bisa nggak karena ini pun ini kamu kita dulu kita uap aja gitu bang kasih hari itu kan mana sekarang udah nggak kenal jadi kan bisa mungkin aja nanti ada di sini jadi kita mau video ada tuh ada ya bilang ya boleh jagoan itu mungkin ini belum ada di sini ini kan oh itu kan misteri yang mana ah wala bo kamu kena oh yang kok itu mana jadi kan ilag ya pun apa kamu Lagi mo si Tuan, si Jeremy. Lagi mo si Jeremy. Kailangan Jeremy. Kailangan Jeremy? Mama Jalami. Kailan ka na niya? Oh, Isa man na siya. Mama Jalami. Kinsa kanina siya. Mama Jalami. Mama Jalami dana. Mama Jalami. Next box. Ano sa ato? Harap na yun. Kubo na ko ato. Kakaon na ko pa. Laro. Kakaon na dahil ko pa. Oh, kan. Asa to mo kay kita chuk ane? Kaya mo kawan ba? Mama be. Ano lang ato? Dong. Ako kaya mo pagdisal.